Samantala, idol, krimen sa lalawigan po ng Pangasinan bumaba po ngayong taon. Para sa detalye kasama natin, idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Bumaba ang kaso ng parang index at non-index crimes sa lalawigan ng Pangasinan ngayong unang quarter ng taon. Sa datos ng Pangasinan Police Provincial Office mula January 1 hanggang March 15, 2025, nakapagtala ng 95 na kaso ng index crimes na mas mababa kung ikukumpara sa 146 na nitalang kaso sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa parehong panahon din, bumaba ang non-index crimes kung saan 406 ang naitala ngayon na mas mababa kung ikukumpara naman sa 551 noong nakaraang taon. Ang non-index crimes ay kinabibilangan ng mga kaso ng murder, physical injuries, rape, theft, robbery, carnapping, arson, habang ang non-index crimes ay mga kaso ng paglabag sa Dangerous Drugs Act, illegal possession of firearms, estafa, illegal gambling, cybercrime offenses, traffic laws, ordinances at curfew. Samantala, nanindigan ng Haring ng Kapulisan sa Pangasinan na patuloy na palalakasin ang puwersa upang malabanan ang mga gawaing krimen at mapanatiling mapayapa ang lalawigan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.